Hello my friends! Welcome to the old bridge with my titas and cousins. So here we are in Barangay Primicias, Barangay Old Bridge. Welcome to the hanging bridge. Welcome mga kabahay, good afternoon. Welcome to the hanging bridge of Primicias. Yan, at ang sarap balikan ang nakaraan mga ka-friendship. Unang punta ko dito, bata pa ako, ang natatandaan ko 3 to 4 years. Dumadaan na kami dito Doon ako nagkaroon ng isip. Kaya natatandaan ko mga ka-friendship. Dati, ang unang sinasakyan dyan ay balsa. Made of kawayan na hinihila papunta sa kabila mga ka-friendship. Ayan, naranasan natin yan. At kung alam nyo lang, grabe ang kahirap bago ka makasakay dyan. Dahil maputik ang gilid ng ilog, madamo, maraming halaman, masukal. Hirap na hirap kami makababa bago pumunta ng balsa. Binabayaran pa nga dyan na tagahila dalawa ang balsa, may papunta at pabalik. Dahil hindi tumatagal ang kawayan, laging nasisira, laging pinapalitan hanggang sa nagkaroon ng tulay na kawayan. Pag dumadaan ang bagyo, malalim na tubig, nasisira ang tulay hanggang sa paglipas ng panahon, pabago ng pabago ang itsura ng aming dinadaanan dito. At ayan, nakakatakot dumaan ng tulay na kawayan. Hanggang sa may mga pumapasok ng mga estudyante, masyadong delikado mga ka-friendship. Unti-unting nabago ang tulay na yan dahil sa dami na ng pumapasok ng mga bata sa paaralan papunta sa kabilang norte at masyadong delikado mga ka-friendship. At sa paglipas ng mahabang panahon, nagkaroon din ng hanging bridge. At ang hanging bridge na ito way back, siguro mayroon ng ansya ko lang mga ka-friendship dahil hindi ko na matandaan, hindi na mabasa kasing nakasulat dito sa pader. Hindi ako sigurado sa taon pero siguro mga 1980s na itayo ang hanging bridge. At ilang beses na rin napalitan ang mga bakal nito mga ka-friendship. Ilang beses nang paulit-ulit na inaayos. Ayan, tignan ninyo mga ikalumaan na mga ka-friendship. Sa dami ng nakatira na dito sa barangay na ito ng Primicias, ay dapat na sana itong maayos at nang may pakinabang sa mga taong nakatira dito dahil marami ng mga tao na pumupunta sa bayan at pumapasok sa paaralan mga ka-friendship. Ayan, sana maremedyohan na ito dahil umuuga-uga at may mga butas na rin. Putol-putol na ang mga kable. Delikado sa mga bata na pumapasok mga ka-friendship. Ayan, ang sarap balikan ang nakaraan. At tignan nyo mga ka-friendship, puro kalawang na Putol-putol na, dugtong-dugtong. May mga butas pa. Ay nako, nakakatakot. Pero mas nakakatakot noon. Siguro pag naayos ito, ginawang sementong bridge o ginawang daan na tulay, kalsada. Di ba may mga tulay na kalsada na made on cemented? Mas malaki siguro ang maitutulong kapag mag-shortcut sila dito papuntang bayan. Mas nakakatipid sila sa pamasahe. Na mga ka-friendship, ang sarap balikan ang nakaraan. So ang tagal ko hindi nakabalik dito, more than 40 years, di ba? Ang tanda ko na. Di ba mga ka-friendship? Naalala ko dito pa kami naglalaro. Kumukuha ng mga isda, namimingwit ng isda noon mga ka-friendship. Di ba? Ang sarap maalala yung mga nakaraan. Ayan, nag-i-enjoy na ang aking pamangkin kasama ko. Ayan ka-friendship, naikwento ko lang ang nakaraan. Tignan ninyo ang ilog, ang hanging bridge with my cousin. At tignan nyo, may mga na ngayon. Maganda na siya, hindi katulad nung dati. Mataas, ang hirap bumaba sa tulay. Hi, kamusta? Hello, welcome to Primicias. Ito na, nasisira na yung mga cyclone wire. Butas-butas na mga ka-friendship. Delikado na sa mga bata na dumadaan dito. Yung mga mag-aaral ng mga bata. So ayun, sana maayos na ito ang hanging bridge ng Barangay Primicias, Santa Barbara, Pangasinan. Kalawang na mga ka-friendship Ito ang shortcut papunta sa bayan. So mga ka-friendship, papasyal tayo sa kanilang bahay. Samahan nyo ako at tingnan natin itong hanging bridge at may mga sira na ang ating dadaanan. So be careful. Ayan mga ka-friendship, may bitak-bitak na yung bakal. Ayan
para hindi matuklat ang paa. O diba mga ka-friendship? Na ang aking tita Narda. Darna, lipad! Darna, ang energetic kong tita. Sige, sige. Ayan, at ako'y susunduin na papunta sa kanilang bahay mga ka-friendship. Ayan, sumasayaw pa. Ang saya niya mga ka-friendship. Oh. Nakita lang ako. Ang saya-saya na niya. Ayan, sumasayaw ka-friendship. Grabe ang saya niya. Baka mahulog tayo dito sa hanging bridge. May butas-butas pa naman. Ayan, ang tagal natin hindi nakapunta sa kanilang bahay mga ka-friendship. Bisitahin natin sila. Ay, ang dami nilang alagang pato mga ka-friendship. Tignan ninyo. Sa kikilid mo. Diba, 200 daw isa. Masarap na adobo. Masarap na kaldereta. Ang pato. 200 daw isa. Kung may bibili mga ka-friendship. Pero hindi nila ipagbibili. Pararamihin nila. Maganda rin mag-alaga ng pato. Ayan, libre ang egg. Libre din ang ulam. Yan, at bisitahin natin ang kapatid ng aking nanay. Ayan, ang kanyang mga kapatid. Matagal hindi tayo nakapunta dito. Ka-friendship. Kinala ko masarap. Kumusta kila? Kumusta kila? Kumusta kila? Pinayay. Ha? Parang ko na narinig ulit. Daw niya marinig, naka-face mask daw ako. Pero siyempre, kaniman tanaman na kamo kung tinararamay aga ang bunga, aga ang puso. Hello, kumusta kayo? Hello. Hindi ng kanaka. Hello, good morning. Kumusta kayo? Kanina ka? Morning, kumusta kayo? Oh. Kumusta kayo? Good morning. Sige. Hindi ba gamay? Ha? Kumusta kayo? Good morning kami. Kumusta kayo? Good morning. Oh, naka-live. Nakalive ito na mo. Ito naman ang anak ng aking pinsan. Maraming alagang manok. Ayan, mga ka-friendship. Marami silang native na manok. Masarap pang tinola ang native na manok. May pangsabong. O, diba, mga ka-friendship? Tingnan ninyo, o. Aba, masarap na itong iulam. Masarap nang gawing tinola, o, diba? Ay, ang cute naman ng aso nila, puting-puti. Kumakaway ang kanyang buntot. Ano yan? O, diba? Ayan, ay, nako. Ay, pato, ano? Tingnan to yung aso, May. Sarah? Hi, Sarah. Salamat, ha. Thank you. Ayan mga ka-friendship, ako'y pauwi na at hinatid ako dito sa Hanging Bridge ulit. Dito tayo dadaan papunta sa highways. At ayan, grabe ang saya mga ka-friendship. Pag matagal mo nang hindi nakita ang kamag-anak, sobrang saya at tuwa. Mantitiktok si nanay mo. Ayan. So that's all for today, my friends. See you on my next vlog. And if you like my video today, please give me a thumbs up. Click the like, share, and subscribe. Bye, friends.